Hindi. Saan pwedeng pumarada? Sa may gilid. Ah, sige. Salamat. Papa-inspect ka na ba? Oo. Hello sir. Sir, dito ba sila magre-register? Inspection na. Ah, inspection. Bali po pagka pwede na po kasing maglagay ng motor, pwede nang mag-deposit. So ito yung mga sticker na ibibigay. Ito yung mga best na ibibigay nila sa mga participants natin. Ayan. Si RG Dandy. Para sa kanya to kasi hindi lang yan, meron pa silang cup. Ayan. Ito na yung sinasabi nating passport kasi andito na sa likod yung mga checkpoint tsaka mga photo op pala dito. Yung mug, yung pagkakapehan. Hello Sir Eugene. Hello, Lapochero, Lucano. Welcome sa Motorista. Quezon City. Sir, yung t-shirt daw ni Lucano Lacuachero, meron na ba? Meron na. Andito na. Sir, tanong nga ako. Ano to sir? Ilalagay sa helmet? Ito yung malilit sir. Ito sa bike nila. Awan na dito. Ah, okay. Ito daw sa helmet. 00 na. At ito naman sa bike. Yes sir. NCT. Ay. Hello. Tingin ko lang guys, ito yung mga group of 5. Bali unmax sila magkakasama. At ito naman, siguro group of 3 to, group of 3. Alagang-alaga oh. May takip pa. Yung mga solo. Ayan po si Sir James nga po pala mga paps. oh. Dito kami sa Santiago Endurance. Checking po kami para sa mga checking ng mga motor of violation para sa mga endurance ngayon. Maraming salamat. Okay. 14530. Banda mo. Hard. Good. Kapila. Okay din, good din. Tail light. Tail light. Right. Okay na, okay lang. Video. Ano ba yung mga chine-check nyo dito sa motor na to? Yung mga driver's license sir. Hindi, sa tao yon, driver license. Dito muna sa motor. Ano ba yung mga kailangan? Actually, sarili tank. Tank. So yung auxiliary tank, sir, hindi ba pwede na may auxiliary tank? Pwede, pero hindi naka-direct. Ay, kailangan naka-separate lang siya, hindi naka-diretso mismo sa tangke. Ito naman sir sa okay lang ba to sir, ito, na nandito, na mas mataas dito sa may headlights? Mas mabawas. Below the light. Headlight. Sir, napansin ko kanina nag-blink ng blue at saka red, okay lang ba yon? So parang okay lang yun sir. Sir, ano po pangalan nila? Diyan ka na Rafael sir. Taga saan po sila sir? Kirinis po. Quirino. So kung red itong park light dito sa may harapan, Okay lang. okay lang 'yun. Hindi naman masakit sa mata sir. Hindi ito pula dito, hindi ba bawal 'yon yung pula? Bawal yan sir, pero hindi wala ka lang sir. So ang alam ko bawal yung red talaga dito sa may park light. Oo. Tsaka ito dapat baba ng headlight. Pero okay na 'yan. Ito naman yung sumunod na ini-inspect nila. Kailan nyo inspectin naman yung sa tao, sa hinete niya? Kasi bago sila alis, dapat kompleto. Rating jacket, gloves, helmet, bago sila, di kasi sila makaka-take off kung wala silang gano'n. Ah, okay. Kaya check muna namin yung motor, tapos naka-check din sila kung meron sila bago namin sila makapila. Okay. Yung group of 5, bali naglalagay na sila ng mga sticker nila sa helmet at saka sa motor nila. Tignan natin. Sir, kayo yung sasali ng group of 5? Taga saan po sila, sir? Santiago po. Handa ka na ba, sir? Handang-handa na sir. Pinaghandaan mo ba yan o yung motor ang naghanda sa'yo? Parehas. Parehas. Sige, sir, thank you. Anong pangalan mo, sir? Reggie. Reggie, okay.
Sir, tanong ko lang. May nakita ko doon na nilagyan nyo ng masking tape. Bakit? Kasi kung sir, sobra na siya. Dapat dalawang valve lang yung pwede. Kasi bawal sa LTO yan. Kabis tayo sa standard ng LTO. Sir, paano pagkasalukuyan na kunyari nasa baler, bigla nilang inalis yung packing tape. Tapos pag nasa Mayoyaw, ilalagay nila para di na maano. Pag ganun sir, automatic disqualified na pag nakita ng mga konyo. Marshals natin. Okay. Sir, itong mga motor na to hindi na pwedeng lumabas. Hindi na sir. Pag naka-check-in na dito, hindi na pwede. Hindi na po. Eto sir, itong auxiliary na to, okay lang? Okay lang sir, pasado na may bracket naman. Basta walang hindi siya direct sa house. Okay. Checking po tayo ngayon, ma'am. Driver license po. Check mo na yan, yan na lang. Name po. Ito po yung para sa motor na sinasabi nyo kanina. Headlight from below the light. Pero below to handle po daw po tayo. Pasado po daw po sa kanina. Kaya kanina po hindi po nakasabot ng kasama ko. Ito pong ilaw na to, okay lang po na below the handle. Kaya po nakasalot po siya. Okay lang na above the headlight. Yes po. Kaya yun naman po ang sabi ng coordinator nila sa amin. Kasi po sinusunod din namin sila. So pasado dito. Sunday naman, wala namang LTO. Yes sir. Hindi po naman natin sinasabi na naano ko yung batas nila. Oo. Pero may batas din po yung isa. Kailangan po din natin sundin yung isa, sundin din natin yung isa. Okay. Kaya ayun lang po, maraming salamat. Okay, klaro. Wala pa ba tayong lady rider na dumating? Lady Rider. Ay, siya ba? Ay hindi. Hindi daw po. Kaya akala ko siya na. Carlo? Wala pang dumating. Meron na po. Meron sa loob. Ay, meron sa loob? Ay, lady, wala pa. Wala pa. Kaya na kasalukuyan ng inspection nila. Ay, iba-ibang klase ng motor. May NMAX, may Mio, may Rusi. May Rusi yata akong nakita kanina doon. Sniper, Yamaha, Honda, ganun na lang Suzuki. Ayun. Third owner, ay second owner yung pang third owner na ako. Sir, kasalukuyan ka bang in-inspect? Kasulukuyan pa lang sir. Okay. NCP. Ay, good luck. NCP tayo. Sir, ilang beses ka nang sumali sa endurance? Pangatlo pa lang po sir. Sa Eco Run yung pangalawa. Sa load yun. Ayun. Yung una, Sa deck. sa deck. Pacarino. Yan, ganyan mo sir. 18. Ayan o. Ayan. Ito na ba yung tinakbo niya, sir? Ah. Single lang yung busina, sir? Nakadikit. Ay, nakadikit. Kanan. Ano pangalan, sir? Ang gulo mo kasi. Baka patay. Hindi, hilay mo dyan, hilay mo. Dapat mapatalak sa Umandar, umandar. Yan, hilay mo ba? Yan. Sige pa. Tali na, sagot yan. Tali na? Tali na? Okay na.
waiver, tapos mga Ano ka sir, solo? solo po. Taga saan ka sir? San Mariano po, sir. Layo ah. Naligaw pa nga kami, sir, dito eh. Pangilan mo na to? First time, sir. Good luck. Ano pangalan mo sir? Yancy po, Yancy Bula. Yan si Bulan. Sir, anong kategory ka? Solo po. Nakuha mo na yung mga kon mo doon? Oo, previous. Good luck sir. Ano pangalan pala? Biron, Biron. Bugatti, Facebook. Okay. Gavin. Lady rider ma'am? Hindi, hi po. Couple? Sa couple kayo? Sana Ah. all. Tapos taga saan kayo sir? Santiago po, sir. Tignan nyo, baka biglang liko naman yung pupuntahan nyo. Joke lang. Hello, Kalakotsero, kasama ko ngayon si... Boy! From Infinity Motorsound. Isa sila sa sponsor. So, ito yung motor niya, bali sasali siya. Kahit na sponsor sila, sasali pa rin siya. 152. Sir, sa tingin mo, ready ka na ba na sumabak? Siguro. Ilang times nang sumali sa Endo na to? O first time pa lang? Sa Indo, sir, first time. Pero sa drag race, Ah, lagi. lagi. Ikaw ang hinete, o? Nung binata. Ay, nung binata. Ngayon may asawa na, sir? Hindi na. So, handa ka na, sir? Sa, Yes. sa 600 kilometers na yan? Yes. Bakawan. Taas. Taga saan kayo, sir? Nagdera po. Anong CC to, sir? 150. Ano sa inyo, ma'am? Couple? Solo? Taga saan po sila, ma'am? Sir? Gareno po. Sa Glipay? Sa Duday. Parang may nakita ko sa Facebook na ganito na disgrasya ba? Kasama ko po. Ay, pero po, yellow din yan, di ba? Oo. Ano pangalan mo, sir? Jory Castillo po. Sir, bakit po binabalot yan? Sold na ba? Para ko, sir, para hindi mainitan masyado. Tsaka yung gas para baka pumutok. Para safe tayo. NCP, ano sir? Handa ka na? Handa na, sir. Nervyos. Wala kang kasama, sir. Paano ka magpapatawa sa daan? Meron yan, sir. Group of 5 kami. Yung kanina, kasama mo sila? Binulog lang. Para mabilis ako. Labas ka ng punong mga wafers. Taga saan kayo, sir? Wala na, sir. Solo, sir? Trio? Ayun. Locos 3 ba to? Oh, sir. Ayun! Okay lang sa palagay. Hoy, lakwatsarong... Boy ko na nga. Wala kwatsarong pakbuhali ka nga rito. Sir, ano? Andyan ba yung mga sticker mo? Huwag kang mahiya. Huwag ka muna! Andito kasama ko sila kwatserong tunog sa Ilocano na kwatsero. O, yung mga stickers dyan, ha? Maraming hingi dyan. Boy, flat. Taga saan kayo, sir? Biskaya po. Solo, sir, ano? Solo. Ano po masasabi niyo sa first endurance ng Santiago? Sana maging successful at maging safe lahat ng riders. Pwede po. Pwede po, boss niyan.
Aba, Ako na lang. okay. Ano po bang ano, ganap Hi, guys. dito? Ano pong ganap dito sa Fordings? Ako kuya, anniversary po yata. Ano ba meron dyan kuya? First endurance ng Santiago. Anong pangalan mo? John Lloyd Sarabanes po. Okay. Pwede ka mag-shoutout. Sino mang gusto mag-shoutout? Shoutout sa mama ko, yeah! Hi, Barbie! Hello mga kalakwatsero, nandito tayo ngayon sa grid ng Conquistador. Ito yung unang motorista de Santiagueño Challenge ng 2020. Magko-considerate tayo sir kasi gusto nga nilang maglaro. Yun lang yung option natin. Guest rider lang. May certificate naman. Pero hindi finisher. The passport na, Ay, hindi kayo nakakonsip. So, ang decision lang talaga doon, DQ, no play. Ngayon, pwede kayo maglaro. Pero sir, i-acknowledge namin kayo as guest rider. Mainit na talaga eh. Kasi sir, sa totoo lang, sa GC pa lang, oras pa lang sir, oras lang ang pinag-uusapan sir. Talagang nagkaaway na. Minuto kasali. Wala din nangyari, uwi kami ng tuwigan. Pasalamatan po ulit namin ang mga sponsors namin. URCR2, ENRCP, SRC, RJ, Globe, XS Energy, Oppo, M2L, Green Motors, Maclero Motor Supply, Push Printing Services, Tongsi Motor Accessories, Team Red Speed, Infinity Isabela Motozone, JBF, Motorline, Holy Smoke Barbecue, and of course, Hello guys, nandito tayo ngayon sa grid ng Conquistador. Ito yung unang first Motorista de Santiagueño Endurance Challenge 2020. Bali, ito inaayos na nila yung mga mot-mot nila. Nagsusot na sila ng vest at maya-maya lang mga 12 o'clock magte-take off na sila. Pero pansamantala, magkakaroon muna ng briefing. So yung mga participants natin ay dadaan sila ng Quirino Province, Aurora Province, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Cugao at saka some parts of Isabela. Magkakaroon ng checkpoint. Ang unang checkpoint ay sa Petrol Baler. Ang marshal doon ay the Aurora Riders Club Incorporated o Team BRC.
Then ang photo ops, unang-una ay sa may Villa Arc, boundary yan ng Aurora at saka Nueva Ecija. Ang checkpoint 2 naman ay Petron, San Jose. Ang marshal natin dyan ay Balok Riders United Club at saka ang photo ops 2 naman ay sa Mrs. G Restaurant sa may Santa Fe, headed by RG Sir Noel. Ang checkpoint 3 natin ay sa Petron, Bagabag. Ang mga marshal naman natin dyan ay Isabela Bikers Moto Club at saka photo ops number 3 ay sa Banawe Arc. Ang marshal natin doon ay yung mga Mountaineer Motorcycle Riders at saka ang photo ops number 4 natin is I Love Aguinaldo. Ang marshals naman doon ay mga Pro Riders Club. Ayan. Okay, so ready na ba kayo? Ayan, hindi pa sila ready. Are you ready? Please the doors! Ayun, hindi pa kayo ready na. So maraming thank you po sa inyo na nandito po kayo ngayon at makikiparticipate sa challenge to become the first conquistador. So, paano po ba yung magiging setup natin? Of course, maunang lalabas, 201cc pataas. So, kung nakita nyo po kanina, nagtandingan yung mga 201cc pataas, meron pong 5 na 201cc pataas. So, hahayaan na po natin silang mamuna. Para kahit tapusin po nila ng 3 hours, okay lang. Dig yung alak. 3 hours. Kaya po ba 3 hours? Kaya, pag naka-extra strong energy. Ayan. Okay. So, yun po. Maunang 201 and up. Paglabas po ng 201, pataas. Sunod na po yun yung first line. Hanggang dun sa pang 30. Sunod-sunod po yun. Ang tawag po doon, 1-5. Wala pong overtake hanggang makalabas ka ng ITC 40. Single file take off po tayo. So, sunod-sunod po yan. Yung first 30, pagdating ng 30, sunod si second. Thank you guys. Hep hep! Hep hep! Hooray! Maraming salamat po. Magandang gabi sa inyong lahat ng mga conquistador, mga conqueror. Unang-una po sa lahat ay nais kong batiin siyempre yung mga organizers natin na kung saan yung lagi ko na-chat, sino sa inyo si Romel? Ayun. Lagi kong pinapayon si Romel. Lagi siyang nagtatanong sa akin. Ngayon, yung pinangarap nila, itong mga organizers na ito, matutupad dahil po sa tulong ninyong lahat. Kaya po palakpakan po natin ating mga sarili. And of course, laking salamat din po natin sa pamunuan po ng Integrated Terminal Complex sa pamumuno po ni Atty. Diego. Ganyan din po ang suporta ng ating po pinakamamahal na Mayor Joseph Tan. Palakpakan po natin sila. Alam ko po, ilan po sa inyo dito ay ready na po. Lalong-lalo po yung mga kababayan natin dito sa lungsod na Santiago. Sa mga dumayo pa po, galing po sa mga ibang lugar, welcome po dito sa lungsod na Santiago. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo sapagkat binigyan niyo po ng buhay ang aming lungsod. Natulungan po ninyo ang lokal na ekonomiya ng lungsod na Santiago sa araw na ito. Kaya po maraming salamat po sa inyong pagdalo. Alam niyo po mga kasama, mga kagulong, si Councilor Vinci po ay kagaya din po ninyo. Ako po ay mahilig din na mag-joyride at ako po ay na-inspire. Una sa lahat sa aking kapitbahay. Walang ibang ating pinagmamalaki, ang Mateo family, si Renz, din po si Junar, at syempre po ang buong Santiago Bikers. Yan po yung era na akin pong nasimulatan. Palakpakan po natin sila. Ilan po sa kanila ay kalahok dito, kaya din po yung mga iba't ibang clubs na nagmula po sa iba't ibang lugar. Ulitin ko po, welcome po sa inyong lahat. Ako po si Councilor Vinci. Actually, kung may kita po ninyo, naka-full battle gear ako ngayong gabi. Siyempre, sabi ko nga kila Romel kanina, I would like to grace this occasion kahit sa ceremonial take-off lang. Dahil si Councilor Vinci ay may 1-year ban sa pagra-ride. Nabuntis kasi si Mrs. Anyway, kasama ko po pala dito ang Mrs. ko. Yan, si Irene, ganyan din po ang aking kapatid. Sa susunod na taon, kapag meron pa ito, at least nakita nyo kung gaano kasaya ang inorganisa ng organizers ng Conquistador. Kaya papayagan mo na ako next time, babe, ha? May passes na ako. Yung pong lahat, ulitin ko po, alam ko kung gaano kasaya na sumali sa mga ganitong endurance ride. Pero sana, isipin po natin, sa bawat banking natin, sa bawat higa natin mamaya, isipin po natin, may naghihintay po sa atin. Alam niyo naman po, ang number 1 rule, di ba? Bawal ang! Ulitin ko, bawal ang!
Sa likod, bawal lang! Enjoy po natin ang gabing ito. Muli po, maraming salamat po sa lahat po ng mga organizers, dito sa mga participants natin. Kita-kita po tayo June 12, 13, 14. Tapos pwede po kayong pumasok sa page First Royalties of Endurance. Salamat po. Sa Karanglan po yung greet natin, may Bago mag San Jose. Kita-kita po tayo doon. Actually, may invitation na doon si natin, Ilocano, Lakwatchero. Yun. Nag-invite na siya doon. Kita-kita tayo ulit doon. Mga taga Isabela, Quirino, Tuguegarao, Vizcaya, support natin yung charity event natin. Salamat po. Alright, maraming salamat sir. At sa ating mga audience po dito, please lang, magbigay po tayo ng daan mamaya. Huwag po nating haharangan yung daan. As much as possible po is lampasan po natin yung yung logo po natin dito.